Bali nagkakaubusan na po ng tissue pero may binili ako. Sa ating mga Pilipino, kahit wala na pong mga tissue, ubos na. So tayo mga Pinoy, palaging may remedyo. So ang binili ko, ito po sa United Kingdom ngayon, particularly sa may London, may panic buying na po ng mga tissue at ibang produkto like hand sanitizer. So napag-isipan namin na baka kami maubusan. So pupunta po kami, bibili din po kami ng aming supply na mga tissue at mga toiletries or mga hand sanitizer. So samahan niyo ako. Yung shop po dito, few minutes walk away. So puntahan natin. So dito po yung shop, pupuntahan natin kasi dito may nagkakagulo na sa mismong shop, may nag-aaway like for example sa Australia may nagsuntukan, diba? So the same din dito, di ko alam kung ano madagat na natin, kung may mag-aaway o kung may mga pila sa bilihan ng mga supplies na mga tissue. London bus. Ano, may nabili ka? Wala na pong tissue, talagang ubos na po, talagang panic buying. Pero sa Pilipino kasi mga wise tayo, hindi na natin kailangan ng tissue. So ang binili ko, instead of tissue, tabo. Meron tayong tabo. Pwede pang gawing sombrero. Yeah.